ikatlo Ang may karamdaman ay nanghihina. Ang may salungguhit na salita ay ang mga salitang may karamdaman. Alin sa ating pagpipilian ang siyang maituturing na kahulugan ng salitang ito? Ang doktor o may sakit? Mahusay. Ang salitang may sakit ang siyang maaaring kahulugan ng ating nakasalungguhit na salitang may karamdaman. Ikaapat, nakaramdam siya ng takot sa narinig na balita. Ang salitang takot ang siyang nakasalungguhit para sa bilang na ito. Ang salitang kabakaya ang siyang kasing kahulugan nito. Ang salitang saya ang siyang kasingkahulugan nito. So, mahusay ang salitang kabang siyang ating bibilugan dahil ito ay may kasing kahulugan para sa salitang takot. Number 5, nanatili lang ako sa loob ng aming bahay ngayong panahon ng pandemya at ang salitang nakasalungguhit ay ang salitang bahay. Ayan, so ano kaya ang magiging kasing kahulugan ng salitang bahay? A. Tirahan B. Parke Ayan, so para dito ang kasing ng ating bahay ay tirahan at hindi ang parke. So, sabi ni Super K Plus, pagkatapos ng ariling ito, ano ang iyong natutunan? Ayan, ano ang natutunan mo para sa araling ito? Kung meron kang natutunan, ay comment mo lang ito sa ating comment section. At ito ay aking babasahin o babasahin namin kapag... Um, kapag na-upload na ang video na ito. Ayan. So, punan ng patlang ng wastong salita upang mabuo ang kaisipan ng talata. Piliin ang sagot sa kahon. Ito ang ating kahon para sa ating paglalahat. Ang mga salitang matatagpuan sa ating kahon ay ang mga salitang salita, pagtukoy, magkasing magkatulad, kasing kahulugan. Ayan. So, kanina pa natin binabanggit yung salitang kahulugan, kahulugan, kahulugan. Ayan, ba diba? So, ngayon ay ating paglalatin ang ating buod ng ating module number 7 ang natutunan ko sa araling ito ay ang tungkol sa mga salita na may pareho o magkatulad na kahulugan. Ito ay tinatawag na salitang magkasing kahulugan. Makatutulong sa pagtukoy ng kahulugan ng salita kung may alam tayong at ang huling bilang kasing kahulugan nito. Ayan, kung ito ay ating babasahin muli, ito ay magiging ang natutunan ko sa araling ito ay ang pagtukoy sa mga salita na may pareho o magkatulad na kahulugan. Ito ay tinatawag na salitang magasing kahulugan. Makatutulong sa pagtukoy ng kahulugan ng salita kung may alam tayong kasing kahulugan nito. So ito ang ating buod o ang ating paglalahat para sa module na ito. <coughs> Para sa ating pagpapahalaga panuto, iguhit ang check kung ang pangungusap ay tama at x kung mali. So dito sa ating unang bilang, sinusunod ko ang paalala ng aking mga magulang. Para dito, ito ay marapat dapat na ilagyan ng checkmark dahil ito ay isang um, um, isang um, kilos na ginagawa natin sa tahanan na dapat ay sinusunod. So not i number 2 hindi ako lalabas ng bahay para hindi ako mahawa ng sakit. Yan, dahil mga grade 1 students pa lamang tayo, dapat tayo ay nai, uh, hindi lumalabas ng ating bahay at tayo ay dapat nakantabay lang sa mga balita, gumagawa ng ating mga modules at activities. Pero dito ang sabi, hindi ako lalabas ng bahay para hindi ako mahawa ng sakit at ang pangungusap na ito ay tama para sa ating pagpapahalaga sa sarili. Number three, hindi ako laging maguhugas ng kamay. Ang pangungusap o ang statement na ito ay isang mali dahil dapat tayong maghugas ng kamay araw-araw sapagkat hindi natin maiwasan na madumihan o malagyan ng virus o humawak kung saan-saan. Kaya marapat itong hugasan at linisin uh, sa hal, uh, sa lalong madaling panahon ayan para hindi na kumalat ang virus at hindi mo na makahain ang iyong kamay di ba mahilig tayo minsan ano di ba na pupuhunas natin sa ating mga mukha yung ating mga kamay kahit madumi di ba yan number four, wala akong pakialam sa mga binibigay na babala at paalala ng barangay ang ating pangungusap nito ay mali. Dapat binibigyan natin ng halaga ang mga paalala at babala ng ating barangay, maging ito man ay maliit o malaki. Dahil ito rin ay para sa kabubuti ng hindi lamang ng ating sarili, maging ng ating mga kababayan. Ikalima, iinom ako ng bitamina upang lumakas ang aking resistensya. Ayan, so dahil nasa bahay na rin namang tayo ay, uminom na tayo ng ating mga bitamina pampalakas gaya ng mga Enervon, yung mga ganon. Ayan, kaya ang pangungusap nito ay tama. Ayan, so mag-elcesio, kumain na sa tama, matulog ng walong oras, uminom ng maraming tubig. Ayan. Para sa ating panapos na pagsusulit, panuto, bilugan ng letra ng kasing kahulugan ng salitang may salungguhit. Una, tahimik sa loob ng silid ang may sakit. Ang salitang nakasalungguhit ay ang salitang tahimik. Ang ating mga pagpipilian, umiiyak, payapa, madaldal. Para dito, ang salitang payapa ang siyang kasing kahulugan ng ating salitang tahimik. Number 2. Binigyan ng babala ang mga tao tungkol sa masamang dulot ng virus. Ang salitang babala ang siyang nakasalunguhit at ang mga pagpipilian ay bigas, tulong, paalala. So tama, ang salitang paalala ang siyang kasing ng ating salitang nakasalungguhit na babala. Number 3. Magsuot ng face mask kapag lalabas ng bahay. Ang salitang nakasalunguhit ay ang salitang face mask na may pagpipiliang sapatos, sumbrero, pantakip sa ilong at bibig. Ang kasing kahulugan ng ating salitang face mask ay letter C, pantakip sa ilong at bibig. Number 4. Natakot ang mga tao sa sakit na COVID-19. Ang salitang nakasalunguhit ay ang salitang natakot. Ito ba ay nagalit, natuwa o nabahala? So mahusay ang ang kasing kahulugan ng salitang natakot ay nabahala. Ikalima, ugaliin ang dalawang metrong pagitan sa isa't isa upang hindi mahawa ng virus. Ang salitang nakasalungkuhit ay dalawang metrong pagitan. Ang mga pagpipilian ay pagtakbo, paglakad, social distancing. Para dito sa ating salitang nakasalungguhit na dalawang metrong pagitan, ang salitang social distancing ang ating bibilugan dahil ito ay ang kasing kaulugang salita ng ating salitang nakasalungguhit na dalawang metrong pagitan. So, maraming salamat sa ating sa inyong pakikinig at na, nakatapos na naman tayo ng isang panibagong module. So, ang video na ito ay umabot ng mahigit 33 minutes sa ito ay hatiin natin sa tatlong bahagi na Uh, i-upload sa tatlong magkakasunod na araw. Ayan, so maraming salamat dahil ngayon ay natutunan nyo ang ating inaasahan na pagtukoy sa kahulugan ng salita batay sa kasing kahulugan. So in short, natutunan nyo ang mga synonyms ng bawat salita para sa mga Grade 1 students natin sa lecture video na ito. So, keep safe. Uh, uh, have a good day. Have a great day. God bless you all. It's me, Kuya Jet. Welcome sa Quadernos. We're learning is the name of our game. See you sa ating module number 8. Bye!